Hello guys, tagnaa kinsa ni nga character sa Bible. Haring David, naada ay ko diri pasay mga ayo kog pasaylo nimo sa akong bana. Muna magutoy pagkagahig ulo, may pagkatiriringsan. Ayo ka bala ka Haring David kay na ako'y mga offerings na gidala nimo. Na ako'y grapes, na ako'y avocado, na ako'y carrot, na ako'y hot chocolate para ni sa imuhang mga kauban. Nasag ko'y gidala nga ramen. Nasag ko'y tuyo, natila. Sag unsa imong kinahanglanon na ako. Na ako'y brown sugar, na ako'y ketchup, na ako'y bombay. Balik pag yung Haring David. Na ako'y gatas ninyo. Salamat pag ko sa inyong pagproteksyon namo. Daghan kog mga supplies ninyo. Tubig, bugas, oil, basta